Maging in sa mundo ng negosyo at propesyon. Huwag magpahuli sa mga latest trends ng iba't ibang industry. Alamin ang gabay sa tagumpay ng ating mga panauhin. Ating pag-usapan ang mga yan dito sa Patok. Patok, may oportunidad sa bawat katok. Programang hatid sa inyo ng DZAR 1026 Sunshine Radio. Patok, ating pakinggan ng iba't ibang kwento ng buhay. Istorya ng mga simpleng individual na magbibigay inspirasyon at motibasyon. At narito na ang ating mga kapartner na Kapatok Pa. Kayo'y nakikinig sa Patok dito sa DZAR SMNI Radio. Rin nga mga kapartner, magandang hapon sa ating lahat, no? It's Wednesday already, June 10 na. Napakabilis talaga ng ating panahon at araw. Ayan, maayong hapon sa inyong tanan. Naimbaga malem? Maupay nga kulo. Mayap agad panapon. Buenas tardes. Yes, once again nga, no, good afternoon sa ating lahat, sa inyong lahat, sa mga kayong bahagi ng mundo. Wino-welcome namin kayo. Dito sa paboritong tambayan ng mga Of nagnenegosyo at kanilang mga kasosyo. Dito lang sa Patok, may oportunidad sa bawat katok. katok. At yan nga mga kapartner, no, kung nais nyo kaming katok, maaari po lamang tumawag sa 8836-3875 o di kaya sa 8801-9836. At pwede nyo rin kaming i-text sa 0927-540-2241. O di kaya mag-iwan kayo ng comment. Yes, of course, sa ating Facebook at YouTube live stream sa DZAR 10216 at sa Patok sa DZAR. Ako po yung makakasama this afternoon, kapartner Crystal. At kapartner Andrea. Yes, eto nga kapartner Andrea, gusto mo natin magkamustahan pero Oo. excited na tayo makasama ang ating first guest kasi we have two guests for today's episode at Wow. lahat sila espesyal. Eto nga, no, didiretso na tayo sa ating introduction mga kapartner. Ayan, kapag narinig niyo yung pangalang China Mamawal, automatic na naiisip natin ang glitz, ang glamour at ang mga naglalakihang mga bituin sa fashion at entertainment scene. She is, after all, the country's premium designer to the stars. Ayan, true yan partner. Mula sa mga pinakasikat na local personalities natin hanggang sa mga prestigious runways sa New York Fashion Week Wow. lang naman. Gawang Pilipino ang ibinabandera niya. Pero ngayong hapon, hindi lang ganda ng damit ang hihimayin natin kundi ang kanyang utak negosyo. Yes, dahil behind the luxury gowns, she is a fierce millennial CEO with a degree in business entrepreneurship. Mula sa high-end China Mamawal Atelier, bumasag siya or pumunta naman siya sa mass market gamit ng streetwear brand na Casa at itinayo pa ang lifestyle space na Muave. Yan, isang tunay na visionary na nagpapatunay na ang negosyo ay hindi lang puro sining, Yes. kundi tamang diskarte at disiplina sa numero. Kaya para sa lahat ng mga MSMEs na gustong lumago, Aha, let us welcome no the multi-brand fashion entrepreneur and CEO, kapartner China Mamawal. Good afternoon, kapartner China. Hello, good afternoon mga kapartner. Good afternoon sa ating mga viewers. Thank you so much for having me and I'm so excited to be here. Yes, thank you as well and you're welcome here sa show natin. Baka may mga gusto ka mo nang batiin before our interview version. I would like to say hi to all our staff. They're watching right now. And sa mga sumusuporta ng mga brands namin. Of course, China Mamawal Atelier. Then we have Wear Casa and our newly launched Muave. Wow, grabe, no? So, kapartner China, no, looking at everything that you've built today, so tatlo na yun, no? At may upcoming pang-apat. So, from China Mamawal Atelier to Wear Casa and Muave, did you ever imagine, even as a child, na dito ka mapupunta talaga sa ganitong industriya and this is your future? Actually, while I was growing up, I knew talaga from the start that I wanted to be a fashion designer. Because I grew up in a family where everyone is stylish and I was surrounded with that environment. And growing up, that's really how I envisioned myself to be. So everything that I did in my life growing up is leaning towards to become a fashion designer. But when I was in high school, I told my dad na gusto ko talaga maging fashion designer. But my dad kasi is negosyante. So sabi ng dad ko, pwede naman, pero dapat mag-aral ka muna ng business. Then after mo mag-business, saka ka na mag-fashion para when you have your own fashion line, you know how to run it. Yeah, kasi I think it's very important and I'm very grateful for the guidance of my parents. Important talaga siya eh. Dapat hindi lang
puro creatives. Dapat balanse. Negosyante na creative. So, ganun pala yan, no, ka-partner, no? So, hindi lang talaga sapat yung pagiging creative talaga when it comes to the world of business as well. Yes. Pero yung pinangarap mo talaga dati, you will create your own fashion line talaga. Yes. Yun na talaga yun. Yeah, that's what I can't really imagine myself doing other things than this. And you know, if you do business regardless kahit anong industry, number one talaga is dapat you have to be passionate with it. Kasi 'di ba, people say they want to start their own business para hawak nila yung time nila. Actually, pagka nag-business ka, 24/7 ka mag-work. Hindi lang 9 to 5, 9 to 6, 24/7. So, kailangan talaga interested ka and passionate ka about what you do. And everything follows. Kasi, I really dedicate my time and my life into this craft. I mean, as you guys as anchors as well, diba? I'm sure you are also very passionate about this, writing and journalism and interviewing, diba? Yes, thank you ka-partner China. Pero ang nakikita kasi ng karamihan when it comes to your business, parang napaka-successful mo na, parang wala ka ng pinagdaan ng paghihirap. Ano yung mga hindi alam ng mga tao behind the story? Actually, we have a family business that is very far from what I do. So, my dad is very supportive when it comes to guiding you. Kasi I always get this questions na, paano ko magiging successful kung wala masyadong budget? Or paano magsa-start? Actually, I started din naman zero. Because my dad said, okay, you have two choices. Join the family business. We will make you the VP. Or, you build your own, pero bahala ka na. So, yeah, my dad really is very strict. So, I really started everything from scratch. So, I said, okay, ganun pala. So, after graduating college, I said, fashion is a very cutthroat industry. So, how do I start? So, naisip ko was, okay, dapat I should look for a good mentor first. And what I did, nag-apply muna ako ng job to this number one retail. Job street lang, sinearch ko lang, fashion jobs. And then sabi ko, okay. Then may mga lumanda. And then I got accepted. Actually, ano pa nga siya accessories. Sabi ko, sige, pwede na yan. Baka during the interview, I can say, I want to be in fashion. So, okay. They made me to the fashion department. And then, at 21 years old, I became the head by accident. Kasi when I got there, the head nag-resign. Then, yung second in line was pregnant. And then, there's me. So, I became the head with this number one retail. And who else to mentor me but the number one retail? I wanted to know bakit sila number one, why they have these big companies. And then, actually, when I got there, mga 3-4 months pa lang, yung mga kasabay ko, nag-resign na. It's very hard. Imagine at 21, pero kasi my goal was to learn, to be mentored. And I was blessed to be mentored by them. So when I felt like, when I was ready, then I was saving money, funds. I resigned, then I started in a fashion school. I studied in a fashion school here, but I was already accepting clients. For example, today we have draping class. Mamaya, accept na ako ng clients. Itatry ko na. Although sinasabi ko naman sa mga clients na I'm just new Pero syempre, I wanted to learn the craft kasi iba yung experience eh. You learn it. Pero iba if apply mo na in real life and in your clients. Then after nun, I was not even able to join the graduation class na kasi I have a shop na. Wow. And then after how many years, I think 2 years in the business, I got invited to Vancouver Fashion Week, New York Fashion Week, and all these celebrities started messaging me. And then it was established, the China Mamawal Atelier was established. And then after few years, yun nga, the pandemic happened. That's when I started building other brands. Because during the pandemic,
walang weddings, walang events. Di ba nga bawal lumabas? So, I said, well, what's gonna happen now? Syempre, I have sewers who are depending on me, may mga employees, ganyan. So, I said, okay, why don't we do a ready-to-wear line? That's why Wear Casa is called Wear Casa. Casa means home. Nasa bahay lang lahat. So, online. We started it, and after few months of opening Wear Casa, SB19 collaborated with Wear Casa. And then it was very, very successful. And then years forward, now we're opening in the malls. So currently we have 2 branches. We have in Robinson's Galleria and we have in Robinson's Ermita. We're opening in Landmark soon, all branches. Wow. So the next one is Muave naman. Because I noticed, we have a lot of clients in custom-made wedding gowns, which I'm very grateful for. But syempre, not naman everyone has that budget for custom. So, we also get a lot of requests na ready-to-wear. So, kaya ko ginawa yung Muave. So, it's ready-to-wear gowns. Right now, we have one in Robinson's Galleria and Landmark Makati, and opening more branches soon. So, I always get that questions. I also started from nothing, zero. It's just really grit and persistence. Like, you really have to believe in yourself. Even now, there's crisis, diba? Pero kahit mahirap, dapat laban lang talaga. Yeah. Grabe, no? So, mga kapartner ha, yun. Clarification sa lahat. Si China Mamawal, nag-start din at zero. Yeah. Ayan. Just like everybody else. I remember actually when I was in the fashion school, of course, yung fashion school, mahal, di ba? My dad said, because I told my dad, Dad, I followed your advice. I studied in a business school. Baka naman, maybe you can support my fashion journey. Sabi ng dad ko, sige, I'll pay for the tuition fee. Ikaw na bahala sa everything else. Sabi ko, parang mas mahal. Baka pwedeng ako na lang sa tuition, ikaw na lang sa... Sabi niya, that's the no more discussions. Wow. Super expensive sa fashion school. You have to buy the materials, you have to buy the machine, papagawa ka ng collection. So during my fashion school, I was accepting hosting gigs on the side just to sustain my fashion school. Kasi... how else do I sustain it? Magpapaalam talaga ako sa prof ko na hindi ako makapasok for the next 3 days. Kasi may gig ako to host. So, just let me know nung gagawin para makahabol. Like, that fashion school was inside the mall. I'm always the first in and last out. To the point na the owner of the school gave me the keys to the school. Kasi nauuna pa ako sa professors. Okay. Yeah. Grabe, no? So, iba pala din talagang pinagdaanan mo before you started everything. Yeah. Yan, Yes, kudos kapartner? din sa iyong father, no? Kasi napaka-supportive. Kasi not all na gusto nandyan sa line na yan is sinusuportahan ng parents. Kasi merong iba, di ba, nag-start ka ng fashion, nag-aral ka ng fashion design. Usually sinasabi, anong gusto mo maging mananahe? Actually, diba? at first, ayaw din ni dad. Sabi niya, ganun nga, nag-aral ka ng 4 years ganyan, tapos ending ganyan. Parang may pera ba dyan? Yung mga, syempre, typical Chinese businessman, especially pag negosyante na Chinese na traditional, gusto nila lawyers, Yeah. doctors. So, when I told my dad, sabi niya, fashion, hindi niya talaga gusto. Actually, my dad, medyo, di rin kami nag-usap for few months lang naman. Then, when he started seeing that, I'm okay naman, okay, of course, he doesn't know how much mga earnings ko and everything. But, eventually, na-realize niya, okay, she's doing well, ganyan. Doon, yun, okay na ulit. And I think kasi parents naman, they're Yeah, just yeah. genuinely concerned about the future of their kids. And I think it's Yes. normal. Especially the older generations. Older. Kasi yung mga other generations, it's like they're more practical din talaga Yeah. when it comes to finances. Yeah, of course, kasi 'di ba with our parents, for them, ang inisip na lawyer, doctor, yun The ang title measure ng bago sa iyong anong pangalan. success nila, ganyan. Even nga, dapat study in a good school, study ng ganito, ganyan, masters. Actually, I realize it's not about the school then. It's not about what you finish. I know a lot of successful people in the industry, in the fashion industry, they finish nursing, they finish psychology, pero it's really not about
kung anong natapos ha, nag-aral. It's about you your grit, diskarte. Yun yung pinaka-important I realize. The more you do business, the more you become more exposed and more mature and mas madiskarte. Dapat kasi as negosyante, lagi kang nag-iisip ng diskarte. Every day, you have to make decisions that affects the company and the employees. So, kapartner, no, China Mamawal Atelier has become synonymous with luxury and elegance talaga. How did you, paano mo to na-build na kind of brand or identity ng brand mo? Actually, when I built China Mamawal Atelier, the goal has always been to be international. Kasi if you notice, di ba, why do Filipinos patronize brands from the US, from Europe? I was talking nga to this retail company that I worked for, no? Bakit tayo yung laging nagdadala ng brands from different countries at dadalhin natin sa Philippines? Bakit hindi pwedeng baliktad? Why can't European countries or US country bring Philippine brands to their country? So my goal talaga is make it an international brand. So, you know, manifestation is also very important. Where you put your energy, the world will really give it to you. So ever since talaga, I really envision it as international fashion brand. So after 2 years in the fashion industry, yun nga, I got invites from Vancouver Fashion Week, New York Fashion Week. When I did Vancouver Fashion Week, sobrang kabado ko kasi it's my first international show and it's Fashion Week. It's hindi ka pwedeng mag-apply, nothing. It's strictly by invite. So kahit mag-apply ka, they will decline you. Dapat they invite you to join there. So the other designers there are from Paris, from Milan, and I was the only Filipino there. Wow. Yeah. Nakaka-proud naman. Yeah. Pero, in that specific fashion show, they have an award called Collection of the Season. So it means yung collection mo yung pinakamaganda with that season. And surprisingly, we got that award after the show. And then that's how it all started. I got featured in Forbes. I got featured in Vogue Mexico, Vogue Italy, everywhere, Elle Canada, everywhere. So that fashion show opened my doors to international scene. And now we already have a shop in LA. Wow. That's why I get to dress up all these Hollywood stars like David Archuleta, recently Bella Poarch. Yeah, so parang my dreams are becoming my reality. Wow. Yeah. And I'm sure your dad is very, very proud of you right now. I hope. No, my dad kasi if you're in front of him, he's chill lang. Yeah. Like, Matago lang yung Oh, proud. pero I know he's proud of me through his friends. Yeah. So, yung mga friends niya yung nagchichika sa akin na, oh, yung dad mo proud na proud sa'yo. And I'm like, really? So, kapartner, na what are the current projects that you are working right now? So, right now, the current projects that I'm working on is, of course, growing the brand Wear Casa. My vision is to make it big, hopefully in all the cities there will be Wear Casa. I'm making fashion more accessible. And then, of course, Muave. That's my project to make it bigger. And then for China Mamawal Atelier, I want to have stronger presence in the international scene. And right now, we are launching a new collection for Wear Casa in Muave. And we're throwing a pride party this coming June 18 in Nocal, Makati. So, if you want yung mga kapartner dyan, support nyo naman kami para makita nyo yung bagong collection namin. It's also in support of the LGBT community. They may follow our social media accounts, Wear Casa and Muave to purchase the tickets. 1K lang naman. And then they get to see performances, you know. I mean, that's the point of fashion. It should be inclusive and for everyone. Yes. Yes, kapartner, ano pa yung mga, since nasa, ano ka na, Fashion Week, sa Vogue and everything, mga brands, ano pa yung mga dream collabs mo when it comes to international brands? I want to have collabs with bigger brands, let's say Nike, or because I used to play tennis before. Yes. Yeah, so actually, last month we did an athleisure wear. Actually, part nga to, athleisure wear. So I was telling my team na
I don't want to do another fashion show kasi very common na. So I said, let's stay true to the message at leisure wear. No, so nag-pickleball kami. So pickleball yung event namin for launching the athleisure. So I want to, number one, have stronger presence in the international scene. Ang ultimate goal ko is para pakita sa Europe and sa other countries in the world na wow, okay, this is Filipino fashion. And I want them to franchise the Filipino products to the world. Kasi baliktad, di ba? Lagi tayo nagdadala ng mga brands from different countries. Dapat baliktad naman. They should bring our Filipino brands there. And at the same time, I also want to encourage all the Filipinos to support local. Kasi di ba in other countries, di ba, like let's say Japan or China, even Vietnam, when you go there, they really support local and they're proud that they have all these brands in their country. So, gusto ko din ganon. That's why I'm making more products, more brands where Filipinos can be proud of to say na, okay, that's made in the Philippines. Ayan no, mga kapartner China, we are one with you with your goal na i-support ang local and at the same time, yung Filipino brands na dapat yung tangkilikin ng mga foreigners. Correct. Yes. Ayan, thank you so much for inspiring us today and for sharing your journey and your stories. Ang dami namin natutunan and we wish you success more pa sa iyong negosyo. Ayan, maraming salamat Thank kapartner you so much, mga kapartner. Thank you Yes. sa lahat na nanood. Aha. Ayan nga mga kapartner, no, nakasama natin ang CEO and founder ng China Mamawal Atelier, si kapartner China Mamawal. At yan. So, marami tayong nakuha and everybody, I think, pwede natin i-apply talaga sa buhay natin yan. Lalo na mga lessons na aral mo na talaga ng business. Bago ang Bago business. magnegosyo. Yeah. So, yes, at na mga kapartner, it's 1:33 in the afternoon. I will just give away some short breaks at mga konting paalala and magbabalik po ang programa. Patok, may oportunidad sa bawat katok. Huwag bibitiw, magbabalik ang patok sa DZAR 1026 SMNI Radio. Mga balita, impormasyon, serbisyo at inspirasyon dito lang sa DZAR 1026 SMNI Radio Mega Manila. Kayo'y nakikinig sa DZAR 1026 SMNI Radio Mega Manila. Kapartner mo sa balita at serbisyo. Sa bawat panahon ng krisis, may mga tinig na patuloy na nagtatanong. Hindi para sirain ang pamahalaan, kundi para panagutin ito. That the President's role is to defend press freedom and not lead in destroying it or demeaning its practitioners. Mga salitang minsang nagbigay pag-asa sa malayang pamamahayag. It is my duty for which I ask no special favor, but only fairness, which every citizen, be he the leader of the land or a tiller of the soil, deserves from the fourth estate. Sapagkat ang media ay hindi kaaway ng gobyerno. Ito ay bantay ng bayan. Unlike many of my predecessors, I do not seek collaboration, for that implies a surrender of your independence. Ang tunay na malayang media, hindi sunod-sunuran, hindi tahimik, hindi takot. I am of the opinion that national interest is better served by a press that is critical rather than a press that is cooperative. Dahil sa isang demokrasya, ang mapanuring media. Kayo'y nakikinig sa patok dito sa DZAR SMNI Radio. Patok, may oportunidad sa bawat katok. At yan nga mga kapartner, nagbabalik na po ang programa
Patok, may oportunidad sa bawat katok. At kami pa rin yung makakasama ka-partner Cristel. At ka-partner Andrea. Ayan. So mga ka-partner, huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Narito na ang ating second guest dahil lahat ito paborito ng Pilipino talaga. Ayan. Oo. So ngayong araw mga ka-partner, no, isang kwento ng diskarte at inspirasyon ang ating hihimayin. Ka-partner, no, kapag sabihin mong pagkaing masa, walang tatalo talaga sa lugaw, di ba? Totoo yan, no, ka-partner. Pero ang bisita natin ngayon, mga ka-partner, hindi lang basta nagbenta ng lugaw. Siya ang utak na kumuha sa simpleng lugawan sa kanto. Binihisan ito ng kalidad at matagumpay na idinala sa loob ng mga malalaking mall. Yes, isipin niyo mga partner ha, mula noong 2005, mahigit 20 years lang naman siya sa merkado, no? Napanatili niyang malinis, masarap at abot kaya ang paboritong comfort food ng Filipinos habang magbibigay ng kabuhayan sa napakaraming franchisees. At 20 years ha? Oo, at hindi lang yan. Hindi lang siya basta entrepreneur po, mga kapartner, dahil siya rin ang isang tapat na lingkod bayan na nasa kanyang ikalawang term ngayon sa bilang municipal councilor sa Bulacan. Yan, isang leader na may talas sa negosyo at puso para sa komunidad. Yes, ito na nga mga kapartner, no? Sabay-sabay natin salubungin. Ayan, at kilalanin ang utak sa likod na itinuturing na Pambansang Lugaw. Ang owner at franchisor ng BMCJR Lugaw Republic, si Councilor Bienvenido or Benjo Cruz Jr. Ganang hapon ka, partner! Magandang hapon po mga kapartner at magandang hapon po sa ating lahat ng mga nanonood at nakikinig po ngayon dito sa hapong ito. Yes, baka may mga gusto mo na kayong batiin Yeah, po. syempre, pinabati ko yung aking family, no? At talaga nakatutok sila ngayon. Syempre, ang aking mga kababayan, mga kapatid sa Bulacan, at syempre lahat ng aking mga business partner, yung mga franchisee natin, nationwide. Magandang hapon po mga kapatid. Yes, ayan. Kapartner, no, kung alisin muna natin lahat ng mga titles, yung negosyo mo ngayon, eto ba talaga yung gusto mong tahakin, yung nabuhay before, or pangarap mo talaga maging negosyante talaga? Ito yung gusto ko at ito rin yung binigay sa akin ni Lord na maging buhay ko, na makapaglingkod sa bayan, in the same time yung business para sa aking family at sa family ng mga franchisee. Okay. Pero kapartner, eto yung pinakauna mo bang negosyo or marami ka ring negosyo Matagal na po dumaan? ako sa corporate. Okay. So, nung nagkaroon po ako ng chance na makapag-abroad, nakapag-ipon, so nagkaroon ako ng chance na mag-franchise din dati ng mga squid balls. And nung nagkaroon ng opportunity, nagkaroon ng bakante, 2005 sa SM Marilao. So, in-offer sa akin yung space. Okay. Kasi nagsarado yung isang store dahil sa lakas ng store ko, yung mga squid balls. No? Okay. So, naisip ko, sayang yung opportunity. Kaya lang wala na akong pang-franchise pa nung time na yon. So, buti na lang si SM Marilao, sabi niya sa akin, bakit ka magpa-franchise kung pa pwede ka naman mag-isip ng sarili mong concept? So, sa sobrang excited ko, sabi ko lugawan. Okay. Ayaw nila kagad. Okay. Kasi raw pag lugawan, inisip nila siguro yung mga common knowledge na medyo malangaw or hindi bagay sa mall. So, inaral namin yung concept. No? Binihisa namin, nag-rebrand kami na sabi ko, pag balugawan, ganun kaagad. So, naisip namin kasi this time, yung product na i-offer natin sa mga tao, hindi lang yung product na mabubusog sila. Kailangan, business side, madali rin siyang gawin. Madaling hanapin yung mga raw materials, hindi na kailangan ng training para sa pagluluto. Tapos yung market malawak, bata, matanda, may ngipin o wala, kahit may sakit ka, lugaw talaga. At syempre, yung business side, ano ba yung product na malaki ang kita? So lahat ng question namin nasagot ng isang lugaw. So ang naging problema lang namin, paano namin siya ipe-present sa mall? So ginawa namin, nirebrand namin, yung mga tauhan namin, maayos sa pananamit, yung product mismo, dumaan talaga sa quality, sa talagang masarap dapat siya. Eh, nung una inisip namin, dapat mura, malinis, masarap. Naisip ko, pag naman sobrang mura, baka mag-hamper yung quality. So, nag-develop kami ng masarap na lugaw. So, ginawa namin siyang sulit, malinis, masarap. Wow. Pero ka-partner, nagtataka ako, bakit lugawan yung una mong naisip? Kasi nga, yung pwesto namin is terminal ng mga tricycle. At yung market doon, nagtanong din kami kung anong product ang gusto nila.
So, gusto nila yung feeling, yung nakakabusog. Wow. So doon pala talaga ang simula. Yeah, ng yung mga employees thought. ng SM, Oo. naghahanap sila na pwede nilang kainan na mabubusog sila. Mhm. When you said kanina na gawing premium or di kaya parang malinis, ano ba yung itsura ng Lugaw Republic? Pagdating na sa, kunyari pupunta kami sa malls ninyo, stores sa malls. Yung mismong product kasi natin, yung raw materials natin yan, syempre pinipili natin mabuti. Yung freshest ingredients, no? Kadalasan, nasa mall na kasi kami, so mga supermarket na kami bumibili. So sigurado tayo kapag nasa mall, quality yung, premium yung ingredients. And syempre yung mga tauhan natin, niluluto sila naka-hairnet, tapos may customer service yan, di ba? Tapos, dahil SM yan, maayos yung mga tables, lalo ngayon nasa loob na kami ng mall. Nung una kasi nasa labas kami. So ngayon meron na kaming sit down, mga customers komportable silang kumain ngayon. When you say Lugaw Republic, lugaw lang ba talaga ang available products natin? Or may mga pwede pang bilhin sa inyo to get the complete Lugaw Republic experience? Yung mga ambulant vendors sa labas ng mall, meron silang lugaw. They are also selling tokat baboy, kwek-kwek, lumpia, yung mga karamba, okay. Meron kami lahat niyan. Pero nilagay namin sa mall. Okay. So yung mga ibang market, yung mga BA na market, hindi sila kumakain sa mga kalsada lang. Yeah, yes. Pero alam mo naman natin na staple food natin ng lugaw at comfort food natin yan. Kaya lang hesitant sila kumain kasi nga normally nasa Kalsada. gilid, mainit, maalikabok. So nung nasa mall na, lahat sila masaya. Kakain sila at dahil masarap, nagte-take out sila. Inuuwi nila yung product sa kanilang family. Kailan mo first nasabi ka, partner, na tama yung vision mo pagdating sa lugaw? Nung nagsimula na siyang dumami dahil sa mga franchisee, yung dati nasa SM lang kami, and then yung mga kumakain doon, nakita nila mahaba yung pila. So yung business opportunity, naisip nila, sabi ko sa kanila, hanap po kayo ng pwesto. Pag nakakita po kayo ng strategic na pwesto at maganda, gusto nyong mag-franchise, pwede naman namin i-share yung business para lahat po tayo ay kumita at makapag-generate pa tayo ng employment. Di ba, actually, gusto kong i-share kasi before, when I was in college, isa sa nakatulong sa akin sa pagtipid, yung Lugaw Republic. Saang branch to? Actually, in North EDSA. Yeah. Yeah. And then, ang naman is, ang tanong ko naman, sa industriya ng pagkain, maraming brand kasing sumisikat ngayon. Kaya ako na-share kasi that was medyo matagal-tagal na. Pero sa paglipas ng ilang taon, yung ibang mga brand is nawala. And ano yung ginawa niyo po sa Lugaw Republic para nanatiling matatag at relevant sa loob ng 2 dekada yung inyong... Alam mo, ang susi talaga dito yung consistency. No? Kasi habang nag-ooperate ka, maraming mga challenges dyan. Lalo na yung lugaw natin, yung mga main ingredients yan, yung bawang, sibuyas, hindi stable yung price. Minsan, walang stocks, no? Yes. Minsan, walang makuhanan, mahal masyado. Yes. Hindi naman tayo pa pwedeng hindi gumamit ng bawang, sibuyas, no? Yun yung pinaka magpapasarap doon eh. Ang maganda kasi sa lugaw, kaya siya tinawag na tubong lugaw, mataas yung profit margin. So may mga time na mataas yung raw material, so liliit yung ating margin, pero hindi pa rin naman tayo lugi. So maghihigpit lang tayo ng sinturon. Pero may mga time naman, and most of the time, mura naman sila. Kasi kung mapapansin nyo, ang lugaw talaga, bawang, sibuyas, luya, tubig, at yung pinaka-rice lang. Diba? Yun lang naman yung ingredients nun eh. Napakamura lang ng magagastos mo para makapagluto ka ng isang malaking kaldero. Pero yung yield niyan, mataas. At kapag binenta mo yan sa mga customers, hindi naman sila o-order lang ng lugaw. So, nandito yung tokat baboy mo, nandito yung mga kwek-kwek, tokneneng, lumpia. Iyon, magbibigay din sa'yo ng extra income. May gulaman ka pa. Yes, oo. Diba? So, kapartner, sinabi mo kanina na may inflation nga talaga, nagmamahal yung presyo at naglalaro yung presyo talaga ng mga raw materials natin. In your 20 years of experience, paano nyo na-manage na despite of these changes, hindi na-compromise yung quality
ng Lugaw Republic? Iyan yung advantage kapag franchisee kayo ni Lugaw Republic. Kasi binibigyan namin ng chance yung mga franchisee all over the Philippines na maghanap ng sarili nilang supplier Okay. ng kanilang mga raw materials. Kung saan sila makakahanap ng murang tindera ng sibuyas at bawang, doon sila. Kasi kung sa amin pa sila kukuha, yung transit nun, yung transportation nun, i-charge pa namin sila. So, yun. So, yung kagandahan pala ka-partner, no? So, do you have a question? Go Okay. ahead. Speaking of franchising, ayan, no? So, na-discuss na natin many times. So, para sa mga OFWs and local investors, ano ba yung mga packages meron tayo sa Lugaw Republic? At ano yung, kumbaga, kung magiging client mo kami, ano yung i-expect namin na tulong or care from the Lugaw Republic? Actually, kapag gusto nyong mag-business, no, para sa lahat na lang, hindi na lang para sa Lugaw Republic, no? Dapat alamin natin yung market, no? Alam naman natin pagkain, talagang patok yan. Yes. Patok, mga kapartner. Kaya lang, anong klaseng pagkain? Ang advantage kasi ng Lugaw Republic, hindi tayo namimili ng market, no? Sabi ko nga kanina, kahit bata, kahit wala pang ngipin, ang pwede mo pakain talaga dyan. Soft diet, di ba, lugaw? Yes. Kahit may sakit ka, Yes. lugaw pa din. True. Walang taong hindi kumakain ng lugaw. Kahit mayaman, kahit mahirap. Ganun ka-wide yung market ng lugaw. Plus yung mga ingredients namin, napakadaling hanapin. Hindi mo na kailangang mag-import, hindi mo na kailangang maghagilap o mag-formalize para lang makapagluto ng lugaw. Pangatlo, hindi mo kailangan mag-training. Hindi mo kailangang magsaliksik. Paano ba ginagawa ang lugaw? Napaka-basic. Yes. Pang-apat, kahit anong panahon. Ngayon, ang dami ng mga nagda-diet. No? Hindi na sila nagra-rice sa gabi. Lugaw lang. At pang-lima, yung profit margin mataas. Kaya kapag gusto nyo ng tubong lugaw business, hanapin nyo yung nagbebenta ng lugaw. At subok na sa market, yung presence namin nationwide ay talagang nandyan. So, itry nyo po ang Lugaw Republic. At yung support namin naman nadyan palagi. Yes. Ano yung mga packages na meron tayo, ka-partner? Una namin tinatanong sa mga franchisee, may pwesto ka na ba? Kasi pwede kami sa mall, pwede kami sa stand-alone, pwede kami sa mga terminal. Kung saan mo gusto, pwede ang Lugaw Republic. Doon pa lang namin kino-quote Okay. kung ano ang franchise package para sa'yo. Kapar Andrea? Okay. So, kung nag-avail na, so marami na, di ba? Ilan na ba yung franchisees natin? So ngayon, far? we have 100 plus Wow. successful franchisees. That's And- nationwide. Yeah, that's nationwide. And karamihan po doon multiple outlets. Okay. Halimbawa, yung buong Baguio, we have one franchisee, 7 Units. stores. Okay. We have in Palawan, meron siyang 5. Sa Bicol, meron siyang 7. So, sa Pampanga, sa Subic, may ganon eh. May mga franchisee na gusto nila amin ng Bicol. Amin ng Wow. Baguio. So, Isang hindi, lugar. hindi ka pa pwedeng pumasok. Oo. So, we can arrange that para Wow. isa lang yung kausap natin dun sa province na yun. In your 20 years of business ka-partner, no, ano yung mga remarkable transformations na narinig mo mula sa mga franchisees mo? Napakadami na, no? Marami kami mga franchisee na ang Lugaw Republic ay naging part ng kanilang buhay. They were able to send yung mga anak nila sa schools, nakapag-graduate na. Alam mo, I remember meron isa akong nabasang post ng isang college graduate na pinag-aral siya ng nanay dahil sa lugaw. Parang solo parent siya. So parang nakatulong niya, yung nanay niya sa pag-aaral niya dahil sa pagtitinda ng lugaw. At marami pang successful na kwento na dahil sa Lugaw Republic, yung dating franchisee, dating may tauhan, yung tauhan naging franchisee na din. So yung may mga franchisee kami na nagsimula silang maghulog-hulog lang ng franchise. Ooh. So ngayon, meron na silang 3 outlets sa Cavite. Okay. So parang nagde-deposit lang sila sa akin. Nagugulat ako pag nag-check ako ng account, may mga pumapasok na hindi ko alam kung saan galing. Yung pala galing pala sa kanila, pag pala kumikita sila, naguhulog sila, nalaman ko na lang malaki na hinuhulog, meron na pala silang budget for another branch. Wow. So, yun pala ka-partner, you also accept ng mga franchisees na pwede hulugan. Yeah, yung isang franchisee ko sa Cavite, no, hindi ko na i-mention yung pangalan,
Mag-asawa sila, isang OFW from Taiwan, yung isa naman sa Saudi, no? Hindi sila nakikita, gusto nila magka-baby. So they decided na Magnegosyo. umuwi na ng Pilipinas at magnegosyo. Kaya lamang hindi sapat ang kanilang pera. So kinuusap nila ako kung pwedeng bababa lang ang down payment at ito lang ang pera nila. So naantig ako sa kwento nila. So pinayagan ko sila. Alam nyo, ngayon meron na silang 4 na franchise nga. At 2 na rin yung anak nila. Kumbaga nabuo yung kanilang pangarap dahil sa Lugaw Republic. Yes. Kapag Andrea? Napakaraming napakagandang mindset sa Lugaw Republic, no? Pero sa lahat po ng natutunan mo bilang entrepreneur, no? Ano ang isang aral na sa tingin niyo po yung dapat maintindihan ng bawat negosyante, lalo na yung mga franchises niyo po ngayon, na gusto nga magtagal dito sa industry na to? Yun, tama yung consistency, no? Dapat kung ano yung quality ng product natin nung day one, dapat tuloy-tuloy yan. At dapat yung franchisee, hands-on. Walang ibang magmamalasakit, magmamahal sa negosyo mo, kundi ikaw. Kahit gaano mo pa siya katiwala, dapat nandun ka pa rin. At pangatlo, as franchisee, or ikaw yung negosyante, bukod sa dapat nagbabayad ka ng ano dapat ibayad mo sa government, no, para sa mga tao mo, dapat yung product mo tumutulong din dun sa mga customers. Like sa Lugaw Republic, noong nagsimula kami, I remember, marami ako naririnig na kwento, hinihila yung anak niya sa Lugaw Republic. Anak, dito na lang tayo kumain. Huwag na tayo mag-fast food. Yung matitipid natin dito, pambili mo na rin ng notebook. Di ba? Pag Pasko, dito na lang tayo, maglugaw na lang tayo, mabubusog ka rin naman dito. Yung matitipid natin, pambili natin ng extra na damit po sa Pasko. Kasi, hindi ko pwedeng sabihin magtiyaga muna tayo sa lugaw. Kasi 'di ba pag ang anak sinama mo sa mall, normally doon sa mga fast food. Magkano ngayon ang isang order ng chicken with rice and drinks, no? Magkano ang lugaw? Sa Lugaw Republic, if you have 50 pesos, mabubusog ka na. Hanggang pag-uwi niyo ng bahay, busog ka na. 'Di ba? Magkano difference doon? Kung dalawa yung anak mo, pandagdag mo na rin sa mga extra na bilihin mo. So yun sana yung magandang mindset din natin. Kaya ang gusto namin sa Lugaw Republic, tumagal kami ng tumagal kasi ito ay para sa negosyante and the same time para na rin sa masa. Isa nga sa beneficiaries niyo sa ka-partner Andrea. Ayan, siya. Nakaripid ako nung college. During college days niya. So ka-partner, no, nung nagsimula ka ba sa negosyo mo, sariling ipon ba yung ginamit mo? Nung una, yung first na business ko talaga, galing abroad talaga siya. Kasi matagal akong nagtrabaho sa iba-ibang company, hindi ka talaga makakaipon. Sorry po sa mga empleyado. No? Pero yun po talaga ang masakit na katotohanan na hindi ka talaga makakaipon para mag-business. So, nung nagkaroon ako ng chance mag-abroad, nakaipon, nag-franchise ako, pero nung unti-unting kumikita na yung unang pinarfranchise ko, may dumating na opportunity, kaya hindi ko na siya pinakawalan. Pero speaking of ipon ka partner, marami kasi mga negosyante na gusto talaga magsimula rin o nangangarap magnegosyo gamit yung sariling ipon talaga nila. So sa tingin mo, with your experience, ano yung mga bagay na dapat muna nilang pag-isipan bago nila gawin ang kanilang pinaplanong negosyo? Una, alamin nyo muna yung papasukan yung negosyo. Sino may-ari? Mag-imbestiga kayo. Kasi nangyayari sa akin yan. Yung mga franchisee kami na pinupuntahan pa talaga ako sa bahay para makilala nila kung sino yung kausap Sigurista nila. talaga. At kasi, nakakalungkot, naging biktima rin sila na iba't ibang mga scam. At hindi natin iyon sila masisisi. Kaya nakakatuwa din na ngayon po ako po ay isang konsehal ng bayan. Parang kahit pa paano, nakadagdag yun ng tiwala sa mga franchisee. Kasi hindi ko sila lolokohin kasi ako po ay public servant. No? At sa dami ng mga franchisee namin, active franchisee, sinasabi ko doon sa mga nag-i-inquire, you can ask yung mga franchisee namin, kamusta po si Lugaw Republic, si franchisor? Kamusta yung aming service, yung after sales, di ba? Importante kasi yun. Tsaka kung makahanap ka na ng negosyong papasukin mo, dapat talaga hawakan mo siya, tutukan mo siya talaga. Sayang yung 10 taon, 20 taon na kinita nyo sa abroad, tapos ilalagay mo lang sa negosyong hindi mo naman mahahawakan. Sayang siya. Ayan. So, kapartner na sa mga gustong tumikim ng Lugaw Republic or maging katuwang sa inyong negosyo bilang franchisee, paano po nila kayo makakontakt?
Meron kaming active FB account, ang Pambansang Lugaw. Kasi gusto nga namin ang Lugaw Republic ay makarating sa lahat ng sulok ng bansa. Yes. Which is ngayon meron naman na tayo sa Davao Wow. hanggang Cotabato. wow. From Ilocos, Baguio, Metro Manila, Region 3, lahat na meron tayo. And gusto pa namin sana makarating tayo hanggang Cebu, yung ibang part ng Visayas. So, sa lahat po ng gustong mag-franchise at dalhin ang Pambansang Lugaw sa inyong mga probinsya, ngayon po ay nandito na sa screen kung paano kami makakontakt. Meron po kaming website, mga kapartner, lugawrepublic.com.ph po. So, yan o mga ka-partner ha. Nakita nyo naman yung contact details nila. Take a screenshot at i-message nyo na sila right away. So, maraming salamat ka-partner. Councilor Bienvenido Benjo Cruz Jr. for your time and for sharing your journey here. May dala kaming products. Ay, yes. So, titikman natin. Actually, hindi ako matikman nag-lunch para matikman ko agad. Saktong-sakto. Ayan. So, ka-partner no, nakasama natin ang owner at franchisor ng BMCJR Lugaw Republic, ang Pambansang Lugaw nga. Si ka-partner Bienvenido Benjo Cruz Jr. Ayan, no? So, pwedeng-pwede talaga gawing negosyo ang paglulugaw, mga ka-partner. At hindi nyo na kailangan pang maghanap ng, pagdaanan pa ibang paghihirap kasi ready na yung franchising nila. Ayan. So, maraming salamat sa lahat na ating mga guests this afternoon at sa lahat ng mga nakinig din sa atin, mga loyal viewers at mga nag-comments. Pasensya na if we haven't able to read your comments. Sa next day na lang. Eto na nga, mga ka-partner, no? Kung meron kayong kwento na alam mong papatok at tatatak sa isipan ng bawat Pilipino, Abay, wag mong itago, kundi dapat ito'y ibahagi at ipatok na yan. At bago tayo magpaalam, laging tatandaan ang sinasabi sa Proverbs 10:4. A lazy person will end up poor, but a hard worker will become rich. Yes, nagpapahirap ang katamaran, ngunit ang kasipagan ay nagpapayaman. Ako po si Kapartner Cristel. At ako naman si kapartner Andrea. Yes, magsalo-salo ulit tayo bukas sa kaperong oras at himpilan. Dito lang sa Patok, may oportunidad sa bawat katok. Inyong napakinggan ang iba't ibang kwento at kalaman dito sa programang Patok. Hanggang sa muli, magsama-sama ulit tayo tuwing Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Dito lamang sa DZAR 1026 Sunshine Radio Manila.